At saka yung receipt. Okay. Tapos na si John dito sa ating pagpapako ng Yambayang Black. Ngayon, tinatago niya na yung toolbox. Then, ilalagay na yung upuan. Sabi ko, may binili si John na isa pang ganito. Isa pang ganito. Para doon. Sabi ko, wag niya nang ilagay kasi maganda yung view namin dyan. Diba? Agree kayo guys. Ito nga, ayaw ko din sana. Pero, okay lang din. Kasi nga, tama siya for privacy. Kasi, ayan. Mini pat-pat to eh. Yeah? What are you having, yeah? Cheese spread. Ah, cheese spread. You open that one? Yeah. Yeah. Yan, nalalagay niya na yung ingo dito. Washing? Why? We're gonna wash it now? Maglalaba ako guys kasi uulan next in a few days, right? Tomorrow? Yeah, bukas uulan. So, labang ko na yung mga tira nating labahan. Yeah, where's the detergent? Yan, laba. First day, laba agad-agad. Toilet? Okay, go. Alright. So, ito yung ating detergent. Samahan tayo ni Kuya. Dan tayo dito. Thank you. Ayan yung sampayan dito. Oh. Alright. Okay. We use this one. Yeah. Put it here, yeah. Out of order. Out of order. Ini here. Oh, this one is off. Ah, that's dryer. Here. This one. Yeah. Put it here. Yeah. Di ko alam kung saan ilalagay yung ating detergent. Not this one. No, this is coins. No, wait lang guys. Dito pala isasabay siya sa mga damit. Yeah, that's right. Okay. Yeah. No, we just tip the detergent there. Okay. Put it all, yeah. What is this watching here though? Yeah, it's alright. We're not supposed to, but okay. Good job. Sabay-sabay na yung ano guys, yung mga damit, white and oh yeah, you have plastic here. Kunti lang, light lang naman to, hindi naman siya mga dark, light lang naman, so okay lang yan. Okay, then we have to put the detergent. So linagyan na natin siya ng detergent. Okay, yeah. So here, you wanna put it? Okay, on top. Yeah. One more. Okay. Warm. We're gonna do warm. Warm. Start. 37 minutes. Push. Okay. Okay, let's go. Bring this one here. Linagay ko 5 ganito. 5 takip. 5 takip. 5 cups. Okay. Yeah. Okay, let's go. So, they know that. Why it's not moving? Wait, yeah. Normal. Okay. What? Medium or heavy? Normal. Normal lang. Soil it says. What's going on? To wait. Kasi hindi pa siya gumagalaw, guys. Fridays isn't really. Okay, 36 minutes. Pero parang hindi gumagalaw. Pinas ko ng start. Ah, okay. Kuya, it was 36, right? Before? Now it's 35. It's working. Okay, let's go. Let's go. Friday. Pogi ni Kuya. Lapit lang guys yung ano, laundry room. Ayan. Tinulungan tayo ni Kuya. Si Willow, baka mag-park siya malapit sa amin. Park right there. Okay, lagay na lang natin yung mga upuan sa annex. Magsi-swimming na sila. Hindi ko pa natutupi yung mga tupiin. Yeah, I'll get your swimsuit. Okay, ask Daddy for your floaties. Okay, your towel. Ready na sila. Kami ni Brody, punta kami ng Coles. Mag-grocery kami. Okay. Watch her, okay? Ayan yung kapitbahay natin. Ayan si Zach.
May heated pool kasi dito kaya makakapag-swimming sila. Doon sila sa kabila. Kailangan natin to kasi mag-grocery tayo. Patay na. Maybe I just gonna bring this like this. Yeah. Like this na lang. Doon na yung mga bata. Si Ben tsaka si Jan ang magbabantay sa kanila sa swimming. Kami mag-grocery. Oh, Ollie's over. So, ito yung heated pool. Diyan sila pupunta. Finally. Ayun na si Max. Dito na tayo, Coles. Pero wala dito masyadong shopping. Dito na tayo sa Coles. Lagay natin dito yung ating shopping bags. Wala tayong grapes. Bread rolls. Wala tayong bread rolls. Wala tayong ito. Baguette. Kuha ko ng chicken. Maliit na chicken. Kulang-kulang ang kanilang display dito. Tapos na kayo mag-grocery sa Coles. Ito yung akin. Ayun yung sa kanya. Kay Broydan. Tigisa kaming cart. Dito na tayo, guys. Fresh bread? Yeah. I got cinnamon. Tapos na sila mag-swimming. shouldn't bring two because I wouldn't be a Here, where are you gonna put your drinks, babe? Ayusin ko yan. Oh, now, bud. You're going? Alis si Jan. Mag-golf sila. Agad-agad. Gawan ko siya ng ham and cheese. Kaya ito yung lunch ni Johnny Boy. Ito yung binili natin na bread rolls. You need two. Alright. So, ayan yung pangalawa niyang bread rolls ni Johnny Boy. And, i-haul ko sa inyo eto mga binili natin sa Coles. Ayan. And, yun. And, may tupi pa ako. Alis ka na. You have another one here. Coffee. Here. Good luck. Hello. Nasaan na siya? Ayan si Zach. Nandun sila sa pool. Nandun si Brody. Hi, Zach. Ayan. Binili rin natin yung shapes. Hi. What's that? This is for Daddy. You want one? I can make you one. I'll give this to Daddy. Give that to Daddy. I'll make you one, okay? Gustong coffee ni Johnny Boy. Ayan. Baka yung malaki na lang. Here's the coffee, Sako. Daddy wants coffee. You want small or big? Okay. Hey, grab one out. There's a little one there, isn't there? Yeah. You want a little one? Yeah. Mom, here. Give that to... What car are you gonna use, son? You're not using our car? Si Sak gusto din. Si Kuya baka hingi rin yung kasi. Nag-swimming. Syempre, pa nag-swimming, alams na gutom. Nakakagutom mag-swimming. So, kay Sak to. How's your swimming? Warm. Warm? You Yeah, like but it? the slide What about? cold. Cold? Yung slide na may pool, malamig daw. Sauce and cheese? This place. And ham. Yeah. Can you get... Okay, I'll get the cheese out. Nandito na kasi yun. But at least now you can swim here. Because they have heated pool. Yeah. Just one of those. Just one. Put sauce on the top. I did. Yeah, later after this. How about now? Yeah. What? One. One ham? Don't put too much sauce, huh? Because it will drip everywhere. Thank you. Alright. I-haul ko sa inyo yung mga nabili natin. Hindi ako nakapag-vlog masyado kasi daming tao and hindi ko alam kung saan section ko kukunin yung iba kasi iba din naman yung setup nila dito. So, bumili tayo ng bread rolls. Ayan, mauubos na. And bumili ako ng donuts. Cinnamon donuts. Caramel. And shapes. Si Saki na. We already had one. Yeah. Now it's That's good. And shapes. Eto, bacon. No, This we is... got two more up in there. Yeah. Naka-sale to half price. So, kumuha na ulit ako. And, meron tayong
evap. So, tapos na yung isang bag. Dito, meron tayong buong chicken, bacon, mince, pork mince, and loins. Ito. Ayan. Loins. Roast. So, yan yung sa isang bag. Dito naman sa isang bag. Oh, ito. Coffee to ni dyan, guys. Merong maliliit, merong malaki. Medyo dinamihan ko yung coffee. Para kay Johnny Boy. And meron tayong brioche na tinapay. My favorite. And patatas. Meron tayong patatas. Yan yung isang bag. Dito naman tayo sa isang bag. Another bread. Eto, anong bread to? So, eto, sourdough bread. Kumuha ko ng parsley and baking paper. Oh my God, yung ating spring onions. Ang tagal ko mahanap to kasi wala siya dun sa area ng vegetables. Doon siya sa kabila na hindi ko inisip na nandun siya. And finally, meron na tayong grapes. Walang grapes doon sa, kung saan tayo galing sa Cox Harbor. Wala akong makitang grapes. So, ngayon meron tayong grapes. Bumili ako ng 1 ton wrappers. Bumili ako ng dalawa. Ilagay ko sa freezer yung isa. Bumili tayo ng cabbage. And peas, chili, carrots. Wala, matatabunan na tayo. And bread. Ito yung sliced bread na hindi ko pinakat. So, isang loaf lang siya na bread. Tapos, tiger, ano ba to? Tiger to, di ba? Baguette. Tiger baguette. And peckish, sak. Peckish. Peckish, ito yung salt and vinegar. Tapos, itong isa, sour cream. How long after this? I thought you're gonna have donuts. Sour cream. Ito pa. Thank you. And you're welcome. Tapos, bago to, fried chicken. Shapes. So, try namin yan. And bumili ako ng silicone para dito, yung cups na silicone for baking. So, bumili lang ako para dito sa caravan. So, yan yung nabili natin. Can you get the Agad 4 na fruit box na iba-ibang flavor. And then, bumili rin ako yung mint na nasa paso na maliit. Tapos, parsley na nasa paso din. Para ilagay ko lang dito para may plants tayo sa loob ng caravan. Plants, herbs pala. O, yan yung ating mga nabili, guys. So, ngayon, ayan na si Sak. Did you see the plant? Or the herbs or herbs? Nandun yung herbs, pang fruit box. So, ito yung binili kong mint. Ayan. Tapos, ito parsley. Lagay natin to sa loob. So, yan yung mga nabili natin. Hindi pa ako bumili ng tubig kasi meron pa tayong tubig dyan. Okay, sorry. No worries. So, okay. Ayusin ko muna dito, guys. Kanina pa siya kain ng kain. You almost finished it? Yeah. Yeah. Kasi yummy. Si Kuya, tsaka si Holly, sumama kay Brody, doon sila sa, lumipat. Kanina nandito sila nag-swimming. Then, lumipat sila sa, doon na ulit sila sa heated pool. So, ako, put away ko lang ang mga pinang grocery natin. When it all started going down, walking around in PJs, nap on the couch, watching TV all day and spending time inside the house. Said it is all gonna be over by the end of May, but here I am, face mask every day. The way this year. Tapos na mag-put away, guys. And, eto, pangalawa ko na to. And, ayan na yung ating plantation dito, guys. Alis tayo, maglalakad daw tayo. Hindi pa ako makapaghugas kasi walang tubig. So, etong bag ang dala natin. May mga snacks para sa mga bata. Okay, alis na tayo. May baon tayong pangalawa na to, guys, na package. Guys from Adelaide. Oh! Mayroon tayong taga South Australia din. Ayan, bagong dating lang nila. Punta tayo sa river. Malapit lang siya sa amin. Ha? Si Kuya kumuha siya ng
fruit box para kay Holit and Saki Boy. Ayan yung river dito, guys. So, parang landmark. Kung nagkataon nandito yung caravan natin, yan yung view natin every morning, guys. So, sa river. Ang ganda dito, oh. No? Thanks, Kuya. That still got stuff in it. What's that? The chicken crimpy. I think so. Oh, let's go. Let's go. Thank you. Come on. Yan, pwede siyang i-rent. And she was only 3 years old. What? It says Someone what? Someone drowned? I mean, the loss of our mayroon daw ditong na-drown noong 1980 to 3 years old dito. Oh. So, ikot tayo. Where are we going? Not sure. We're just going for a walk. Mom. Dito tayo sa lobby, guys, kasi may i-claim na parcel si Brody dito. Dito niya pinaship. Did you buy one of these? Not really. Yeah, let's go. Ayan, nakuha niya na yung parcel niya. Okay. Tapos na tayo dito. Baka mag-walking ulit tayo. Scooter stand pala yung in-order niya para sa mga bata. Yung mga scooters nila. And binilan si Max ng bagong grip. That's old. I got the same one. Si Sak siya kasi kuya, ilalagay lang yung parcel dun sa annex. Kasi maglalakad pa tayo. Dito na sila. Mahirap siyang ilagay. Yung grip na yan. There's a workout gym. Ayan na si kuya. Wow, you wanna work out, Sak? Punta raw tayo sa workout gym. Dito. Ha? I'm doing workout. Eto highway na yan, guys. So, punta tayo dito. So, guys, pwede kang bumili dyan ng mga fresh na seafood. Ayun, dun. Madami raw ditong prawns. Yung bahay niya, ang view ng bahay niyan ay yan, guys. May crabs daw dito. Pero wala akong makita. They're under the bridge. Okay, let's go. Go, go, go. Maganda dito maglakad-lakad din. Halos na mga pinupunta natin maganda maglakad-lakad. Yan yung view natin habang naglalakad tayo. Eto raw yung mga boat. Ano daw yan, guys? Prawns ang mga hinuhuli nila. Kung doon sa may sa amin, lobster. Dito naman prawns. Yan. Ditong side, mga yate, guys. O, tingnan nyo. Ang lalaki ng mga yachts. Andun, may maganda doon. Doon, meron silang cafe. This is new. Which one? The Yamba prawn. Bago raw yan nalagay. Kasi lagi sila nandito sa Yamba. So, sumama tayo. Straight across daw. Kuya. Hurry up, ya. Cross tayo dito, then turn left. Ba? Turn left, Sak. Watch. No, yeah. Oh. See? You should go around, Kuya. Yeah, you got yours on your feet. See? That's alright. Okay, go. Okay, handun na yung mga bata. Ito na yung view natin, guys, habang naglalakad. Okay, Baba. Hinintay niya ako. Yung boys andun na. Layo na nila. May dolphins daw dito. Move everything off the path, please. Andun na sila sa sa activity. Anong tawag dyan? Ayan. Parang gym-gyman dito. Pag... Ha? Is that your sack? Yeah. Well, you have to put it there, sack. And may mga bahay dito. Alam, malulobot tayo guys. Wala pa naman dalang battery. Oh, you're right!
Okay, let's go! Uhaw na sila. Ayun, buti lang may dala tayong fruit box. Mag-share na lang sila ni Maxi. Go, Baba! Woo! Nandito na naman yung gumamela. Gumamela to, diba? Hindi ko alam. Basta yan, oh. Meron tayo yan sa Pinas. Ayan, fitness ulit. I can't find it. Go, yeah. This is nice. Look at their houses, though. Yeah, we'll look at this one here. Oh, yeah. Look at that house. Doon pa, ang daming mga gandang bahay dito. You won't Din. be able to lift me up. Tapos, eto yung kanilang view. Siyempre. Waking up every morning dito, diba? Ganda. Nag-swap na sila. I have biscuit here. Here. Fredo. I did 6 and my arms are hurting. Gutom na raw siya. Okay, share. 3, 2, Swap. Nagsa-swap-swap sila, oh. Yeah, go, Baba. Nag-exercise sila, pero yung kinakain nila, chocolate. Yung biscuit na may coated chocolate, na si Fredo. Go, Baba, go, Ivy. It's heavy. So, yung mga bata nagyayaya ng umuwi, and ilalagay na namin yung roast sa kung saan siya i-roast. Kasi yung boys golf. Malulobat tayo, guys. So, pabalik na tayo sa caravan. Kabalik na tayo, guys. Oops. I-check namin yung still. Out of order siya, guys. Kasi walang tubig pala. Ayan. Ganun pa rin. Kung paano natin linagay, ganun pa rin. 340 na, guys. Baka bukas na yun malabhan, guys. Kasi walang tubig. Dito na tayo sa... Punta naman tayo dito sa caravan. Malulobat na rin ako. Ayan na yung stand ng kanilang scooter. Okay, dito na tayo, guys. Kamusta naman ang ating plantation? Yung gumamela na kinuha ko, nilagay niya sa baso. And Wait, so you got that for the middle of the table? I don't know that Why what didn't she you get a wants. lot? No, just one is enough. No, I got a good drink. Alright. So, pahinga lang konti, tapos magluluto na. So, may dala tayong garlic powder tsaka seasoning steak para sa ating roast lamb. Yan natin siya i-roast. Hi. Doon na sa labas yung lamb, tapos mayroon kaming shank. So, mayroon tayong roast lamb and shank doon, guys. And, eto na yung, ako yung nag-peel, siya yung nag-cut. Ayan na yung ating baked potato forever kasi yan ang gustong-gusto ni Jan tsaka ni Ben. Okay. Yung mga bata, nandun sila sa park. Ngayon, check namin yung aming washing kung mayroon ng tubig. Yung boys, wala pa sila dyan. Oops. Start natin. Na. Walay pa, guys. Baka bukas na talaga yun. Ganun pa rin. Merong nagsiswimming. Ang lamig-lamig ng tubig dito. Hi! Gusto nila masali sa vlog. Ang lamig-lamig doon. Thank you. Nag-swimming sila. Dito tayo sa kitchen nila, guys, para i-bake yung baked potato. Kasi si Jan, hindi niya nilabas yung wafer namin. Nag-golf pa sila. Mamaya para sila uuwi. So, dito tayo. Balik na tayo dito, guys. 1 hour yung ating pagbe-bake na ng 40 minutes. Then, after 40 minutes, lalagyan nyo ng cheese. Wala ako ng inumin. Pahinga din. Saglit. Guys, labas ulit tayo. Dinahan ako ni Brody na ginger wine. Masarap siya. Tapos, punta tayo dun sa likod ng caravan nila. Nandun kasi yung jumping pillow. Nandun yung mga bata. Yan. Dinala na namin dito yung upuan sa likod. Nandun yung mga bata, oh. And kami dito, happy hours. You alright? Happy hours here. Nandun sila, oh. Dito na sila. That kid's like breaking his freaking fingers. Boy. Nag-ano si para sila nag-wrestling kanina. I landed in his back though. Si Sak, come here, Sak. Meron na naman siyang tama. Ang dami na. Marami na siyang tama. Ayan. Puta. Hoy!
Don't say that word. What happened? That's a bad word. Namumura. Ba, si Jan kasi, parang akala ni, si Jan kasi nasabi niya yung word na yun, yung puta. Ganun. Tapos ginagaya siya ni Sak. found $2. Did you? I gave it to Mum. Oh, good I threw job. it at her. Dito na ulit tayo sa camp kitchen. Lagyan na natin ng cheese, tapos mag-roast tayo ng pumpkin and carrots. Yeah. Hey, Johnny boy. I got him to the ground. Good, how did you go? Dito na siya. I'll let him into that. Huh? I'll let him into that. We got a 10. Out of 10. He's won by 3 out of 10. Siya kasi lagi nananalo. Ngayon si Ben na ang nanalo. Okay. Dad, Nagbihis na tayo ng panglamig, guys. Yung aking panlaban sa lamig, itong mabalahibo. Kasi malamig na sa labas. Doon tayo kakain kung saan natin binake yung potatoes. So, ready ko yung plato. Kasi doon tayo kakain. Diba? Okay, then drink, and then lagay ko ulit siya sa Cole's bag or Woolies bag. Ah, mayroon dito akong nakita na mas stronger sa plastic bag. Kung nasan yung ating medicine kit. Ayan, meron tayo dito. Dito natin na sila ilalagay. Tanggalin ko lang yung alikabok. Bago tong binili. Ayan, para stronger natin ilagay. Drinks. Then, see you sa kitchen. Okay, ready na tayo. Nagdala rin pala akong Turkish bread and tea towel and naka-boots tayo, guys. Oh, I thought you're ready. Yeah. I got your Coke and the kids' drink. Bago tayo pumunta sa kitchen, silabas mo na ito mga upuan. Yung kaya nandito. And dyan yung kanya. Kasi malaki. Yung sa amin dito namin linalagay. Yung mga sa bata doon. Hindi pa rin tayo nakakapunta sa kitchen kasi marami pa siyang ginagawa dito sa owning. Tinatighten niya, guys. And bukas daw magdi-drill daw siya doon. May binili siya, diba? So, pwede niya nang i-drill kasi nakahiram silang drill sa friend ni Ben na taga dito. I-butter natin yung ating, ito ba, yung Turkish bread. Ay, hindi to Turkish bread ba to? Stone bread pala to, guys. Stone bread. Stone bake. Kala ko Turkish. Ayan yung dinner natin, guys. Thank you, Brody. Yan, meron tayong shank and yung binili natin na legs. Yan na yung roast lamb, guys. And yung shank, ayan. Okay. Ready to eat. In-oven natin muna yung ating bread. And ayan. Nice and crunchy. So, ito yung dinner natin, guys. First night dito sa Yamba. Baked potato. Tingnan nyo yung shank bread. Vegetables. Ayan si Kuya. Zachary. Johnny Boy and Holly. And the other Pambam. So, kain muna kami, guys. Kain. Naglagay pala ako ng gravy. Nakalimutan ko kanina. So, sarap ng dinner natin tonight.
Okay. What does bows look like? What do they look like? Mom, is that a really burnt carrot? Yeah, you want to start off? I think, Binigay ni Jan yung kanyang bone. Ang sarap nito. Lalo na yung mga litid. Harap. Pasintabi po. Give me a little bit. You want more? I've only got a little bit left. Here. Get that one. Si Kuya, hindi pa siya. Tapos halos na mga What's that bata. black bit? Ooh, Ah, sorry. what's that black bit? It's just a bit burn. What is that? Yeah. yeah, I know. Tapos na kayo mag-dinner guys. And ayan, naugasan na yung mga plato. So, pahinga lang kami dito. Then, balik na tayo sa caravan. Yung mga bata, andito sila guys. Nag-chess. Ayan sila, oh. Who's winning? Who's winning? Max. And yung river andoon. Passing you, Holly. Balik na tayo sa caravan. What's that? It's getting dead. Okay. Dito na tayo guys. Gusto niyo? Ask daddy. Excuse me, Bob. Okay. Lagyan natin to ng water. Magugas din ako. May hugas na ako. Yeah. That's enough? No. And So you said little. Okay. Don't spill it. Because he's not like honey. Alright? It's alright now, Papa. Dito yung mga bata. Maglalaro sila ng Nintendo. Is that Nintendo? Yeah. Got Mario Kart. I know. just don't knock that off the table. That I'm gonna be Yeah. again having a go. Okay, magugas ako. I-hook lang ni Jan yung Nintendo ni Max dito. Kasi manunod sila ng footy doon sa caravan nila, yung mga adults. Tapos ako maghugas, and yung mga bata. Where's your dessert? Finish? Oh, nag-ice cream na sila. Yun yung dessert nila. Ayun, oh. what is? Dessert ice cream. What ice cream is that, babe? Parang sandwich. What I like. Bigay ni Brody. Vanilla stuff. Vanilla stuff. Si Holly, meron siyang split yung binili natin. Naubos na yung ice cream natin. Sila rin kumakain mga bata. Guys, nakaligo na kami ni Holly. We're gonna close the vlog. Well, I think there's something wrong with the SpongeBob one. Why? We've watched the whole movie and it's not expiring. Oh, it's alright. Okay. Guys, we're gonna close the vlog now, so please Oy, like. what you gonna say before you Oh, close? thank you. Thank you for watching our vlog. We'll see you tomorrow. So please like, please subscribe if you haven't yet. See you on the next vlog. Good night, guys. Si Max, hindi pa sila tapos maglaro. May kinuha lang si Max na yung password para makalaro sila ng Nintendo. So, good night, boys. No, I'm not going to bed yet. I know, but we're gonna close the vlog. Kuya? Kuya? No. And give me the... Manunod ako ng Twilight. Hindi pa tapos yun. 2 hours kaya yun. Okay, good night, guys. See you tomorrow. Because I think